Hello mga idol. Meron pa kayong JBL GO2. Okay. Mukha nito. Yan. At isa sa common problem ng speaker nito is pag nasobrahan ng charge, okay, hindi mo siya magamit dahil nakailaw lang siya. Yan. Okay. Bali, pangalawang beses nangyari ito sa speaker na to, no? At turo ko lang sa inyo kung paano siya magamit ulit, okay? So, ganito lang po. Ito po yung kanyang power button. Okay. Press lang po niya, may langgam. Press lang po natin siya na mahigit sa 30 seconds, okay? So, start. That's it. Namatay. Pwede na uli siyang gamitin. Okay. Ayos, diba? Peace out.